Hello, good morning. Nanapod ko. I'm back. Na ako karon din sa wala mo kung asan eh. Ako karon sa Canberra Airport. Kuyog mo sa akong natagaw ko. So medyo adventure ni karon because I will be having only a 5-day trip diri sa Australia. So gikan day ko yesterday o kaganiha sa Melbourne. Nela Melbourne tulog sa airport then karon Canberra. So nanay ko din sa city proper or city center sa Canberra. I don't know how to pronounce. Pagikan lang ko sa Canberra Museum and Gallery. Canada. Hapit na mag-close kay natulog ko. Grabe yun akong duka. Huwag na dahil ko din karon aning Canberra Theatre Center. I'm not sure kung silang palabas yun niya. At ko sa Threadbow and then saka sa Mount Cashews ko o balik na po sa so yes, adventure kayo, buhay relax din. Mingo maning bado Canberra agin airport din. Kamay ra kayong place pero hindi po kayang airport para sa minor city. Pero by the way, ang Canberra is Canberra mo niya ang capital sa Australia. So yeah, kayo link mo sa port na medyo nawala ko sa Facebook eh. Kayod sa pagtaman-taman sa work pero so guys, nakakaroon sa aning adventure na ako kabalo kung ma-achieve na ako kung gustong mahitabo or padulong sa kaalanganin. So nakakaroon din sa Calwell din sa Canberra pero mga barangay man eh. Ayun, nagtuko sa Monaro Highway kay wala mo gi-bus paingon sa Threadbow. So ang buhaton na ako is mga okasyon na lang ko. So mga okasyon ko paingon sa Threadbow. So from Jandabine Kukuma, I think mga nani. Alright guys, I'm lucky today because somebody stopped for me for a ride, free ride. What is that farm? That's all produce like cauliflower, broccoli, lettuce. Alright.
Alright guys, we're in Puma. And I can already see McDonald's. Thank you so much, sir. See you later. Thank you, thank you. Thanks a lot. See ya. Take care. Mr. Paul. Bye-bye. So guys, naka-occasion juga to. Thank you kayo tayo. Sir, thank you. So na ako karon din sa Puma. So next na po na ako nga okasyonan is padung ko sa Jindabyne. So makaon sa ako to. Medyo gutom naman ko. Ngayon ko sa ako dito. Pero at least okay na ni, napos ko na. Kung makita pa kung buwan ako kayo napos sa trade ko. So yeah, thank you. Di naman guto-kutob tong ito ako nasakyan si Mr. Paul. Grabe ka adventure. So kutob na siya sa Kuma pero okay na kaya at least nadol-dol na ko. Di pa kay ko. So bahalag Kuma lang kutob. Nagkani kay Jesus. Putan yung mga Australian. Ito kayo. Sa Paul. So yeah, baklay sa ko. Anyway, alas 12 pa man. So napa ko'y 3 to 4 hours magatang na ko tayo sa Treadbo. Di bang ko advise na nayug ko din sa Jindabyne finally. So gamay na lang yun Treadbo na ko. So naka-okasyon na po ko kuan. Ini Amerikano man to, di man to Australian. So iya kong ipasakay sa yang Nissan yang Nissan na sakyanan. So siyempre lipay kay ko. Ang ingon natong katong nasakyan na ako pa ingon diri sa Jindabyne. Medyo nagsaon ra gyud kayo ba ang mga okasyon pa ingon sa kuan. Wala kayo sakyanan din nga padung sa Treadbo. So ano nga available naman po ang public bus. So okay. Ako ang nalagi public bus di lang tong private. Ride sharing kimahan tayo. Okay, mau na siguro ni. Nice Treadbo. Amazing. Diba guys? Treadbo bus. Wow, finally. So, si Sir Driver, iya pang pick up po ng finally Treadbo na gyud. So baklay na din ko payag bulong sa kuang hotel. Kalimut ko na ako. Kita na ni mong Alpine. Snow na dito sa babaw. So di ba na paro. Thank you kayo sa pagkuyog sa kuang super kayo nga adventure na journey padulong din sa Treadbo gikan sa Tuligan pa sa Melbourne, Canberra, tapos sa Puma, Jindabyne, hunong-hunong, and then Treadbo. Thank you kayo bas. Akong pasalamatan na akong bus. May siya akong buutan kayong driver. I'm so happy. So, ito lang yung taon kong hotel.
Good morning from Thredbo in New South Wales, Australia. So today guys, musaka na gyud ko sa Mount Kosciuszko finally. So medyo nawala ko sa karon kaganihar ko nagbaklay-baklay, pero karon lang ko na video kay di mo akong nagian. Anyways, na ako sa right track, and today it's early in the morning by the way, so 6:30, pero ngit-ngit pa kayo, hayag-hayag naman. And fortunately na stop sa park, nag-instruct sa ako na mo niyang dalan payon sa summit via the Mirage Nature Track. What a nice view here. Slowly lang yung kayo dyan guys. Sky. Chairlift base. Hangin kayo. Mount Kosciuszko. Doon ako summit. Yun. The summit of Mount Kosciuszko. Woo! Tayo go! Mount Kosciuszko, the road of Australia.